guys, papunta kami ngayon ng Bicol. Hinintay ko lang yung mga kasama ko. Mamaya papakilala ko sila sa inyo pagkain namin ng dinner. Ngayon, mag-aayos muna kami ng gamit at wala pa sila. Hinintay lang namin. Dito na kami ngayon sa Santa Tomas. Kaya yung mga kasama ko papuntang Bicol. Dexter, si Kuya, si Papa, si Hazel, si Lizel, si Ate, and Danda. May ate's boyfriend. So magkakain na kami ng dinner. A few moments later. So yun nga, kakarating lang namin dito sa bahay. Medyo pagod kaming lahat. Dahil umalis kami ng Manila, 11 PM. So nakakarating lang namin dito, 8 o'clock na ng umaga. At pagod na pagod kaming lahat. Kakain muna kami ng breakfast, tapos papahinga. So ito si Lizel, hello. Ayan siya, nag-aayos na kami. Day 2. So ayan, punta kami ngayon sa Albay. Kasama ko yung crew. Ayan si Dexter, kasama ko. Saka siyempre mga kapatid ko rin. Sobrang late na, dahil late na naman kami nagising. Ayan, punta kami ngayon Albay. So tara, tingnan natin yung Mayon. Ngayon, nakapag-grocery na kami, pamili na kami ng pagkain namin papuntang Mayon. Nito kami ngayon sa Sangay, dadaan kami sa Patitinan, sa lugar nila Ason. Puntahan. Long time, mamita. Ayun, so dadaan muna kami doon. Bisitahin namin siya. Tingnan natin. Sa mga lahat ng mga kaibigan ko na nakakamiss kay Ason, ito na yun. Okay guys, nakarating na kami dito sa lugar nila Ason. Medyo mabilis nga kami dahil so bababa muna kami. Kamustahin namin si Ason dahil dun sa nakaraang mga bagyo. So baba muna tayo. Okay, nandito na si Ason. Yan si Ason, nag-aalaga ng baboy. Okay guys, ayan si Ason. Ayan. Yun, okay naman yung lugar nila dito. So kamusta yung Son, yung pagdaan ng bagyo? Oo. Oo, tumagad yan o. Nagbulag-bulag. Grabe yung bagad yan o. Bakit yung bahay mo ganito rin? Oo, bakal. Ay, ito pala. Ito pala yung Ason. Ay, ito pala yung Ason. Ito pala yung bahay ni Ason. Ayan. So, dahil nga sa bagyo, medyo nagkaroon ng disaster. So, dito muna kami. Papahinga. Tapos na kami kay Ason. Pero mamaya dadaan daw kami doon para kumuha ng mga yung buko at saka papaya. At kumelo. At saka pomelo. Ayun, ngayon, diretso na kami ngayon sa... Hello, Danda. Ngayon, diretso na kami ngayon sa Mayon. Okay ngayon si Mayon. Medyo nag-aalboroto lang. May mga usok-usok siya ngayon. Titingnan natin siya. Pero okay naman. Yung mga groupings, ayan sila. Yung tatlo sa likod. Yung bata tulog na. Ayan, si Hazel. Si Danda. Naantok na rin. Pero okay lang, abutin namin to. 2 hours later. So hey guys, nakarating na kami dito sa Cagsawa Ruins. After so many hours. Sobrang tagal namin, hindi ko alam kung bakit. At nakatulog din ako. At yung bata tulog pa rin. So punta na tayo doon, ready na kami. So magdo-drone tayo dito para mas kita natin yung bird's eye view.
inabot na kami ng gabi sa Cagsawa. Inintay talaga namin na magpakita si Magayon. So okay, sulit nakita namin si Magayon pero konting natakpan lang. So ayan, okay sila. Yan si Danda. Hi Asher. How are you? Musta po? Yan. So ayun, papunta kami ngayon sa Colonial. Kain kami doon, although kumain na kami. Kain kami ng ice cream! chili ice cream. Tingnan natin. So, punta tayo doon. Ayan, nandito na kami ngayon sa First Colonial Grill. Masarap daw dito sa First Colonial Grill. Punta tayo doon sa loob. A few moments later. Nandito na kami ngayon sa First Colonial Grill. Naka-order na kami ng chili ice cream. Ang in-order ni Dexter, level 1. Ang in-order ni Kuya, Volcano, wala pa. Ang in-order ni Lizelle, level 1 din. Itong lovebirds na to, si Ate tsaka si Danda, ang in-order level 2. Ako ang in-order ko, pinatong ice cream. Ayoko sa sili eh. Ate, how was it? How was your level 2 chili ice cream? It's okay, I guess. Okay. Yung plaka doon. You? Danda, how about you? It's good. I thought it would eat the pepper and then eat the ice cream. But it's the ice cream that has the flavor of the pepper in it. Okay, would you recommend it? Yes. If you like spicy food, it's hot. Ate, ikaw? It's a hot ice cream. Yeah, it's nice. Combination of sweetness and spiciness. Okay. Dex, kamusta yung level 1? Mga content. Okay. Ice din. Masarap ba? Okay. Lizelle, kamusta yung level 1? Ayos lang. Ay, kuya mo. Kuya, kamusta yung Volcano? Hindi. Ice lang. Ba't namumula ka na? Okay lang, okay lang. Try Marlon. Ba't namumula ka na? Wala man, wala. Mas kasama pa rin yung gatas. Ate, sigurado ka? Yeah, it's tolerable. Danda, try the Volcano. Ice cream. Okay lang. Big scoop. Uy. You want to try the Volcano, Danda? Big scoop. Then get on. No smell, but I'm sure the taste will be different. No. Okay. What? No comment. Water. Milk. Emperador. Sarap. Okay yun sa'yo, Lizelle? Sarap. Tignan mo to, Mime. Uy, Kuya. Kuya, ano nangyayari sa'yo? Pawis na yung ilalim ng mata niya. Pawis na yun. Volcano ka pa, ha? Sarap naman. Yung pawis ni... Kinaling ko. Kakainin mo yan? Ah! Aray ko! Okay lang. Okay lang. Okay lang. Good lang sa Good luck, kuya, sa banyo. Ayun, tapos na kami mag-colonial grill at pauwi na kami ngayon sa bahay kasi bukas maaga kami pupunta kaming Caramoan. Ayan yung mga kumain ng mga sile. Ayan sila, mga bangag na. Kawawa naman. So ayun, napauwi na kami ng bahay. So bukas tingnan natin yung Caramoan. Bye! The next day. Ngayon pa lang kami aalis. Nagising kami ng 4 a.m. 6 o'clock na. So, It's Kuya's fault! So, 8 o'clock na ng umaga, makakarating kami ng Caramoan nito. Max na yung 10 a.m. Mag-ready na kami ng gamit, tapos larga na kami. See you, Caramoan! A few moments later. So, okay, kakarating lang namin dito sa Caramoan at wala akong underwear. Underwear na suot! Meron akong suot pero wala akong dalang extra. So maghahanap na lang kami dito ng pwede namin bilhin. Isa lang yung underwear na dala ko. Pero mag-overnight pala kami. So hindi ko alam na mag-overnight. Akala ko magbabalikan lang. Kakain muna kami ng breakfast. Mag-check-in na kami dun sa Residencia de Salvacion. Yun yung nakuha naming hotel. Hanap na kami dito ng pwede namin gawin. So mamaya tour na kami. So kain muna kami. Dito na kami sa Residencia de Salvacion. Nag-ayos na lang kami ng gamit para dalhin dun sa bangka. Tapos ang kinuha namin, yung long trip, 2,500 yon. 4 islands daw yon plus 1 sandbar. Titingnan natin yung mga isla. Mainit! Whew!
So yun, nasa bangka na kami. Ready na kaming mag-island hopping. Nagkakaguluhan na dito. Ayan sila. Okay, ano nangyayari? Danda, look. Are you okay? Yeah, good, good. Let's go! Okay, nandito na kami ngayon sa Ginahoan Lighthouse. Alas 12 na ng tanghali. Ito na yung last island dito sa may Caramoan daw. Ito yung Batanes ng Caramoan. Tingnan natin. Mag-trekking siguro mga, sabi nila 30 minutes lang daw. Pero since kasama ko, mga 3 hours. Okay, game. Sige, bababa na kami. Akit na tayo. Okay, start na ng trekking. Okay, nandito na kami ngayon sa Ginahoan. Kapagod. So, maganda dito. Maganda yung view. Tingnan natin yung view gamit drone. Okay, pagkatapos namin mag-lighthouse na may Ginahuan Lighthouse. Then dito kami ngayon sa Cotibas Island. Medyo mainit lang, pero dito na natin yung sa taas. Pagkatapos namin dun sa islang yon, syempre nagutom kami. Dito kami ngayon sa sandbar. Hindi pa lumalabas yung sand. Dahil medyo mataas pa yung tubig. Pero mamaya-maya, habang kumakain kami siguro, bababa na yung tubig. So, ito yung itsura niya. Ayan lang muna. Ayan. So kakain kami dito. Late lunch na. Ayan. Ito yung cottage namin. Dito ako sa may lilim. Sobrang init. Kain muna kami. Bumaba na yung level ng tubig dito sa may sandbar. Titingnan natin ngayon yung sandbar doon. So, tara, mag-drone tayo.
A few moments later. Natapos na kami mag-tour. Ang tinur namin ngayon ay yung long trip dito sa Residencia de Salvacion located in Caramoan. So ayun, sobrang ganda niya. Must try talaga yung Caramoan. Guys, punta kayo dito sa Caramoan. Maraming i-offer sa inyo ang Caramoan. So ayun, thank you dahil bukas babalik na kami ng Manila. Okay, thank you guys. See you sa susunod na mga travel vlogs. Ayun, sulit. Ang ganda Caramoan. Bye! The next day. Pauwi na kami ng Manila ngayon. Sulit ang Caramoan tsaka yung Albay tour. Sobrang ganda, must try, must visit. Punta kayo dito, sobrang ganda, sobrang linaw ng tubig, at sobrang sarap ng mga pagkain. Thank you guys for watching, and don't forget to subscribe at thumbs up. Thank you Residencia de Salvacion para sa mga sets na kinanta ko doon. Thank you, subscribe kayo, and don't forget to like it. Bye! See you sa next video. Bye!